Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Limuel. Taong 1979, Buog, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira itong si Limuel sa Buog. Katamtaman lang ang naging pamumuhay nila Limuel sa lugar na yon dahil sa kanyang ginagampanang trabaho. Mas inuuna niya kasi ang ibang tao kesa sa sarili niyang pamilya. Wala namang problema ito para sa asawa ni Limuel dahil sa naiintindihan nito ang kanyang trabaho. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Limuel ay ang kapitan sa kanilang barangay. Kilala siya sa kanila bilang mabuting tao at merong malasakit sa kapwa. Wala namang kakaiba sa tinitirhan ni Limuel. Ang tanging nakakatakot lang sa lugar na yon ay ang mga aswang. Ayon sa iilang nakaranas ng nakakapangilabot na engkwentro sa aswang, ay hindi ito ang karaniwang aswang na kanilang nasisilayan. Ibang-iba ang kaanyuan ng aswang na yon at wala pang ni isang buntis ang nakaligtas dito. Kahit sanggol ay natatangay nito ng walang kahirap-hirap na parabang hindi nito alintana ang mga pangontrang nakatanim sa loob ng bahay ng kanyang biktima. Dagdag pa ng iilan na minsan na nila itong sinundan upang mahanap ang tirahan nito. Sa kanilang pagsunod sa aswang, ay nadapo sila sa isang antigong bahay di kalayuan sa kanilang barangay. Gulat na gulat ang mga ito dahil sa buong buhay nilang naninirahan doon. Hindi nila nasipat ang bahay na yon. Animoy ito ang unang beses na nakita nila ang bahay ng aswang. Dahil sa mga nalaman ng sumunod ditong kabarangay ni Limuel, ay pinili nilang sugurin ito pagsapit ng umaga. Pero kinaumagahan, nang tumungo na sila sa lugar ay nadatna nilang puro damo at puno na lamang ang naroon. Animoy ang bahay ng aswang ay naglalaho pagsapit ng umaga. Kahit ang mga albularyong pinagtanungan ng mga ito ay hindi mapaliwanag kung paano nagawa ng aswang na pawalain ang kanyang tahanan. Nang malaman ito ng kanilang barangay, ay doon na napagdesisyonan ng mga ito na iwasan na ang lugar kung saan naglaho ang tahanan ng aswang. Ayon kay Limuel, na naganap ang pangyayaring yon 2 buwan matapos niyang maluklok sa pwesto bilang kapitan ng kanilang barangay. Isang araw, habang nagtatrabaho si Limuel ay biglang merong tumungo sa kanyang pamilya upang magsumbong. Ayon sa mga ito, na noong nakaraang gabi ay hindi nakauwi ang kanilang panganay na anak galing sa trabaho. Hinintay nila ito buong magdamag pero walang naging bakas ni anino nito. Kinaumagahan ay hinanap nila ito pero wala talaga silang ideya kung saan ito tumungo. Pinuntahan na din nila ang mga kaibigan nito upang magtanong kung nasaan ang kanilang anak. Pero maging ang mga kaibigan ng kanilang anak ay walang kaide-ideya. Maging ang mga katrabaho nito ay hindi din alam kung nasaan ang kanilang anak. Ang tanging sinasabi ng mga ito sa kanila ay, "Ang sabi nun, uuwi na siya eh. Wala pa naman yung kasama pa uwi." Ganon ang mga sinasabi ng kanilang mga nilalapitan. Hanggang sa napagdesisyon na nilang dumulog na sa barangay upang tulungan silang hanapin ang kanilang panganay. Nang marinig ni Limuel ang kwento ng kanyang kabarangay,
ay agad naman siyang bumuo ng mga taong maghahanap sa anak nito. Lumipas ang araw at wala talagang nahanap ang mga yon. Kahit nahalughog na nila ang lahat ng lugar na maaaring dinaanan nito. Natapos ang kasong yon nang walang nahanap na bakas sila Limuel. Maging siya ay nadismaya dahil sa kanyang mga nalaman. Nang matapos na ang kasong kanyang hinahawakan, ay napagpasyahan ni Limuel na ikonsulta ito sa isang albularyong kanyang kakilala. "Magandang hapon ho, Mang Andot," wika ni Limuel pagdating niya sa bahay ni Mang Andot. Hindi naman gaanong kalakihan ang bahay ng albularyo, kaya agad din namang narinig nito ang tinig ni Limuel. Agad namang lumabas si Mang Andot at binuksan ang pinto ng kanyang bakuran. "Pasok ka muna, Lem. May maitutulong ba ako?" tanong ng albularyo. Habang sila ay nag-uusap ay dahan-dahan silang pumasok sa bahay ni Mang Andot. Nang makapasok na sila, agad namang ipinagtimpla ng kape ni Mang Andot si Limuel. "Oh, Lem, napadalaw ka. Ano ba ang sadya mo?" wika ni Mang Andot. Oho Mang Andot. Nais ko lang kasing ibahagi yung nangyayaring kakaiba sa pamilyang nawalan ng anak eh. Ilang linggo na naming hinahagilap ang kinaroroonan nito, Mang Andot. Pero hindi talaga namin mahanap. Napakalawak na ng aming ginawang paghahanap na halos umabot na sa ilang barangay dito sa atin pero wala ni isang nakapagturo sa amin ang kinaroroonan nito. Pagpapaliwanag naman ni Limuel. Nang marinig ni Mang Andot ay napatigil ito ng bahagya sa kanyang pagkakape. Animoy meron itong nais sabihin kay Limuel pero nag-aalangan ito. "Mang Andot, ano sa palagay mo? Saan kaya tumungo ang batang yon? Ayon kasi sa mga magulang nito, wala namang rason para maglayas yun sa kanila." Dagdag pa ni Limuel. "Sa akin lang, Lem. May nangyayaring kakaiba sa binatang yon na hindi ninyo paniniwalaan. Alam kong mahirap paniwalaan ang mga kakaibang bagay na hindi nyo pa nasisilayan. Meron kasing ganitong kaso ng kaibigan kong nasa tribo na kagayang-kagaya nito. Ganon din ang nangyari. Nawala din ang kanyang anak na lalaki at sa kasamaang palad, hindi na rin ito nila natagpuan magpahanggang sa ngayon. Nangangamba lang ako na baka iisa lang din ang may kagagawa ng insidenteng ito. Naniniwala ka naman sa aswang, di ba? Yung naglalaho ang bahay? Duda ko, yon ang may gawa ng insidenteng ito." Sagot ni Mang Andot. Nang marinig ito ni Limuel ay doon siya natigilan sa kanyang pagkakape. Animoy doon niya napagtantong merong punto si Mang Andot sa kanyang mga sinabi. Labis kasing naniniwala si Limuel sa nilalang na yon, gawa ng isa ang ama niya noon na nagpatunay na totoo ito. Matapos nilang makapag-usap, ay agad namang umuwi si Limuel sa kanilang tahanan. Habang siya ay naglalakad ay halos hindi pa rin maalis sa kanyang isipan ang sinabi ng kanyang albularyong kaibigan. Animoy napakalakas ng kutob ni Limuel na yun nga ang kumuha sa binatilyo. Pagdating niya sa kanilang tahanan, agad niya ring ikinuwento sa kanyang asawa ang kanyang natuklasan. Isang araw, habang naglalakad si Limuel patungo sa kanyang trabaho, ay bigla siyang merong nakasalubong na isang matandang babae. Sa hindi malamang dahilan ay biglang nagsitayuan ang mga balahibo ni Limuel at kasabay nito ang pagyakap sa kanya ng malamig na hangin sa kalagitnaan ng tirik na araw.
Nang makalampas sa kanya ang matandang yon, ay dahan-dahan niya itong nilingon. Ang matanda naman ay patuloy lang sa paglalakad hanggang sa tuluyan na itong nadapo sa isang puno. Habang naglalakad ang matanda, ay panay ang titig ni Lemuel dito. Para bang hindi niya kayang ialis ang kanyang paningin sa matandang yon kahit gusto na niyang alisin. Nang maramdaman ito ng matanda, ay agad din naman itong tumigil sa ilalim ng puno upang tingnan din si Lemuel. Nang magkatinginan sila ni Lemuel, ay halos hindi niya ito matitigan ng diretsyo. Para bang merong puwersang humaharang sa kanyang mga paningin, natitigan ang matandang yon. Ilang minuto pa ang lumipas at muli din namang tumalikod ang matanda at nagpatuloy na sa kanyang paglalakad. Si Lemuel naman ay agad namang naglakad patungo sa kanyang pinagtatrabahuhan. Habang siya ay nagtatrabaho, ay halos hindi siya mapakali. Animoy biglang sumama ang kanyang pakiramdam noong nagkatinginan sila ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas ay laking gulat na lamang ng mga katrabaho ni Lemuel nang mag-umpisa na itong magsususuka ng dugo. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay halos hindi na mapakali ang kanyang mga katrabaho. Agad naman siyang pinahiga sa kanyang opisina upang lapatan ng paunang lunas. Nagkataon namang naroon ang kanyang albularyong kaibigan na siyang agaran ding naghatid sa kanya ng tulong. Hindi pa nga ito pinapapasok sa opisina ni Lemuel, pero nagpumilit pa rin ang kaibigan niyang yon. Lemuel! Gising! Napano ka? Hoy! Lemuel! Sigaw ni Mang Andot. Dumidilat-dilat na kasi ang mga mata noon ni Lemuel na para bang mawawalan na ng malay. Nang mapansin ng mga katrabaho ni Lemuel na merong alam sa panggagamot si Mang Andot, ay pinili nilang bigyan ito ng espasyo. Nang mapansin ni Mang Andot na inilalabas na ni Lemuel ang kanyang dila, ay doon niya napagtantong isa itong uri ng usog na ibinato ng isang matanda. Hindi lubos mawari ni Mang Andot kung saan nakuha ni Lemuel ang usog na yon. Nang tuluyan niyang makumpirmang usog ang iniinda nitong karamdaman, ay doon na siya nag-umpisang gamutin ang kanyang kaibigan. Dali-daling nag-usal si Mang Andot ng para sa usog upang simulan ang kanyang pangontra sa aral na yon. Matapos niyang makapag-usal, ay agad din naman niyang inilagay ang kanyang hintuturong may laway sa noo ni Lemuel. Iginuhit niya ito na parang krus mula noo hanggang paa. Lumipas ang ilang minuto at tuluyan na ngang tumigil ang pag-agos ng dugo ni Lemuel sa kanyang bunganga. Nang mahimasmasa na ito, ay agad naman siyang pinainom ng tubig ni Mang Andot. Pasalamat ka, Lemuel, at narito ko sa opisina ninyo. Dahil kung wala ay sigurado kong pinaglalamayang ka na ngayon. Sino ba ang nakasagupa mo't nagkaroon ka ng ganoong kadelikadong usog? Nag-aalalang tanong dito ni Mang Andot. Dahil sa walang gaanong kaalam-alam si Lemuel sa mga ganoong bagay, ay hindi niya nasagot ang mga katanungan ni Mang Andot. Ang sinabi niya lang sa kanyang kaibigan ay meron siyang nakasalubong na isang matandang hukluban noong patungo pa lamang siya sa kanyang trabaho. Nagkatitigan sila nito pero hindi naman yun tumagal. Sinong matanda? Nakilala mo ba? Tanong ni Mang Andot. Hindi eh. Parang itong unang beses na napadpad yun sa lugar natin. Sagot naman ni Lemuel. Matapos nilang mag-usap ay agad din namang umalis si Mang Andot dahil sa marami pa itong gagawin.
pinili na ding umuwi ni Lemuel upang makapagpahinga. Lumipas ang ilang buwan at naging maayos naman ang kalagayan ni Lemuel. Hanggang sa dumating ang puntong merong nangyayaring kakaiba sa kanilang pamilya. Ang panganay na anak na lalaki ni Lemuel ay nawala na lang din na para bang bula. Ayon kay Lemuel, na noong mga panahong yon ay abalang-abala siya sa kanyang trabaho, kaya hindi niya gaanong napapansin ang pinaggagawa ng kanyang mga anak habang wala siya sa kanilang tahanan. Nalaman niya lamang na nawawala na pala ang kanilang anak nang ipagbigay alam ito ng kanyang asawa sa kanya. Ayon sa kanyang asawa na sumama lang itong anak nila sa kanyang mga kaibigan upang kumuha ng mga bayabas sa pastohan ng baka. Magmula nung umalis ito, ay hindi na ito muling nakabalik pa. Nang marinig ito ni Lemuel, ay agad naman niyang tinungo ang bahay ng mga barkada nito kahit 10 oras na ng gabi. Pagdating niya sa bahay ng mga barkada ng kanyang anak, ay halos magwala na ito habang nagtatanong. Ayon sa mga barkada ng anak niya, ay naunang umuwi ang kanyang anak dahil sa nag-aalala yon na baka hanapin siya ng kanyang ama sa kanilang tahanan. Habang nagkukwento ang mga barkada ng kanyang anak, ay umiiyak ang mga yon dahil sa mga wala naman itong kinalaman. Habang nakikipag-usap dito si Lemuel, ay doon unti-unting pumasok sa kanyang isipan ang sinabi ng kanyang kaibigan. Matapos niyang maalala ang lahat ng yon, ay agad din naman siyang umalis sa bahay na kanyang pinuntahan. Dali-dali niyang tinungo ang tahanan ni Mang Andot upang magpatulong sa paghanap sa kanyang nawawalang anak. Kahit magbabandang 8:00 na ng gabi, ay hindi pa rin ito alintana ni Lemuel. Nang marating niya ang tahanan ni Mang Andot, ay agad din naman niyang ipinagbigay alam ang mga nangyari. Dahil sa magkaibigan ng dalawa, agad din naman itong tinulungan ni Mang Andot. Dali-dali itong naghanda ng kanyang mga kailangang gamit dahil sa nakapagpasya na silang dalawa na tunguhin ang lugar na alam nilang pinagtitirikan ng nawawalang bahay ng aswang. Pagdating nila sa lugar, ay wala naman silang nakitang bahay na siyang labis na ikinagalit ni Lemuel. Halos magwala na ito sa galit kung saan sila pumunta. Habang paparami ang mga araw na dumaraan, ay siya namang pagkawala na ng gana ni Lemuel sa kanyang trabaho. Ang tanging nais na lamang niya noong mga oras na yon ay ang hanapin ang kanyang pinakamamahal na anak. Pinagpayuhan din siya ni Mang Andot na tunguhin ang bahay ng kanyang kakilalang manggagamot at magbakasakaling matulungan siya nito. Dahil sa wala ng pagpipilian si Lemuel, ay agad din naman niyang tinugon ang payo ng kanyang kaibigan. Halos ilang araw din siyang naglakad para lamang marating ang sinasabing lugar ni Mang Andot. Pagdating niya dito ay agad naman niyang iniabot ang isang bagay na ibinigay sa kanya upang madali siya nitong maalala. Oh, bakit daw? May nangyari ba kay Andot? Halika, pasok ka muna, iho. Wika ng matanda nang makita nito ang batong ibinigay ni Mang Andot. Habang pumapasok sila sa pamamahay ng matanda, ay agad namang ipinagsabi ni Lemuel ang kanyang pakay. Huwag kang magmadali, Manong. Dahan-dahan lang. Hindi natin kalaban ng oras. Bagkus ay kakampi natin ito. Huwag kang mag-alala. Dahil ang lahat ng problema ay may solusyon. Kung gusto mong matulungan kita ay kailangan mong huminahon.
Sagot naman ng matanda. Matapos nilang makapag-usap ay doon sinabi ng matanda kung paano nila mapapasok ang bahay na naglalaho. Ayon sa matandang kaibigan ni Mang Andot, ay kailangan nilang puntahan ang bahay na yon ng 1:00 ng madaling araw ng Huwebes. Naniniwala kasi ang matandang yon na yon ang oras na nawawala ang bisa ng sabulag ng bahay. Ayon kasi sa matanda, na kapag pumatak ang 1:00 ng madaling araw, ay yun din ang paghina ng mga mahikang ginawa ng mga aswang. Maaaring ang bahay na yon ay naglalaho, pero kaya itong mapasok. Dahil sa sinabi ng matanda, ay halos lumuhod na si Limuel sa harap nito para lamang siya ay matulungan. Huwag kang mag-alala, Manong. Tutulungan kita dahil kaibigan mo si Andot. Yun nga lang, kailangan mong mag-arkila ng kalabaw. Dahil sa medyo may katandaan ako. Masyado nang mahirap para sa akin ang lumakad ng malayo. Wika ng matanda. Agad namang tinugon ni Limuel ang nais ng matanda. Isang araw lang ang lumipas, ay agad naman silang nakarating sa tahanan ni Mang Andot. Nang alam na nila ang kanilang gagawing plano, ay matyaga na lamang silang naghintay ng pagsapit ng Huwebes. Pagsapit ng mismong araw, maaga pa lamang ay naroon na sila sa pinaghihinalaan nilang pamamahay ng aswang. Sumapit ang 1:00 at doon na nga lumitaw ang bahay nito. Napaka-antigo na ng bahay na yon na sinauna ang disenyo. Sa loob ng bahay na yon ay napakaraming mga taong nagsisiyahan na para bang merong pagdiriwang na nagaganap. Dali-dali namang pumasok sa loob ng bahay sila Limuel upang hanapin ang nawawala niyang anak. Nang makapasok na sila dito, ay laking gulat na lamang ni Limuel nang bumungad sa kanyang harapan ang kanyang anak na sumasayaw na para bang wala na itong wisyo. Nakatingin lang ito sa malayo habang nakangisi. Sa pag-ikot ng paningin ni Limuel sa bahay na yon, ay doon niya nakita ang iba pang nawawalang binatilyo sa kanilang lugar. Patay na ang mga yan, Limuel. Umalis na tayo dito. Masyadong delikado. Limuel, tayo na! Wika ni Mang Andot. Kahit anong sigaw ang gawin ni Mang Andot sa kanyang kaibigan, ay hindi pa rin yon pinakikinggan ni Limuel. Hanggang sa hinila na lamang niya ito upang tuluyan na silang makalabas sa bahay na yon. Ilang segundo lang ang lumipas matapos nilang lumabas, ay siya rin namang paglaho nito. Di na nila nagawa ang kanilang plano, gawa ng wala ang nagmamay-ari ng bahay na yon noong pinasok nila ito. Dahil sa mga nasilayan ni Limuel, ay labis-labis na lamang na panlulumo ang kanyang naramdaman. Kahit anong pagpumilit niyang pasukin ulit ang bahay na yon, ay hindi na siya pinahintulutan ni Mang Andot. Ayon kasi kay Mang Andot, na kahit matagumpay nilang mapaslang ang aswang na naninirahan sa lugar na yon, ay hindi naman sila makakatakas dito. Kapag nakulong sila sa naglalahong bahay nito, ay yun na ang katapusan ng kanilang buhay. Sapagkat, ayon sa matandang hiningian niya ng tulong, ay magkakaroon ng harang sa bahay na yon na magsisilbing harang sa sinumang nilalang na nasa loob nito upang lumabas. Dahil sa mga nalaman ni Limuel, ay pinili na lamang nitong lumipat na lang ng lugar para sa kanilang ikakatahimik. Nang makalipat na sila Limuel ng lugar, doon na medyo naging maayos ang kanilang pamumuhay.
Paminsan-minsan ay meron pa ring nagpaparamdam sa kanilang mga aswang. Pero agad-agad din namang nawawala ang mga yon dahil sa ibinigay na pangontra ni Mang Andot. Sa tanang buhay ni Limuel ay talaga namang isinusumpa niya yung nawawalang bahay ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Hula ko lang dito sa aswang na to ay meron itong kakambal na malakas na itim na engkanto. Kasi hindi kayang gawin ng aswang na lagyan ng sabulag yung buong bahay niya. Maliban na lang kung nakakausap nito yung gabay niyang engkanto o meron siyang kaibigang engkantong itim na nahihingian niya ng tulong para bigyan ng sabulag yung bahay niya. Kasi sa dinami-dami ng kwento kong aswang-aswang, ngayon ko lang narinig yung sabulag ng bahay. Ito naman opinyon ko lang. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.